Ang mga Biblia, diyan ba na to? Una sa tanan, salamat sa Diyos sa kahigayunan nga gitugod sa Ginoo kanato o sa ato ang mga leaders sa atong zone. The person of Pastor Ronnie Liminti, iyang sidekick, iyang assistant si Pastor RD sa Patusi. Palakpakan na ito atong mga leader ng ito. Salamat sa Diyos. Sa atong nalipay, ang kauban na ito, ang atong section presbyter, Pastor Henry Pistanyo, mga igsoon. Ako ang section to sectional presbyter. Salamat sa Diyos. O sa ato ang host pastor, ang ato ang district presbyter sa atong distrito sa Eastern Visayas, Pastor Ernie Ikilan. Salamat nga pinuntan ka ng mga gamit sa mission nato na simbahan sa Basak. O salamat sa Diyos atong mga ministro, atong kauban karon. Lipay kay ko nga nakita ni Minister John Rotakyo. Ako ginas Pastor Ernie, wali tayo mayo na si Pastor John. Kaya murag nalisa na ba ganina paglukso niya ng iso. Praise God. So, salamat sa Diyos. In the book of Acts, chapter 1, verse 8. This is a common verse of the saints of God. Labaw na sa mga kaigsuunan ko sa United Pentecostal Church. Memorize nila. Book of Acts, chapter 1, verse 8. Amen. The Bible says, "But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. And ye shall be my witnesses unto me, both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you." The Bible did not mention that before the Holy Ghost is come. But the Bible mentioned after that the Holy Ghost is come upon you. Preaching this afternoon for our sectional Holy Ghost explosion, a very basic subject, mga kaigsonan. Subject that says, the Holy Ghost, the power of the church. Amen. Ang balaang Espiritu, maunay gahom sa Iglesia. Ako ngayon ang sectional presbyter, magulang pagpangko, dugang panalangin sa pagkabasa sa pulong sa Diyos, mga kaigsonan. Praise the Lord. We thank you, Lord, the way you express your words today for us to be enlightened, Lord, that we need power. Thank you for the reading of the book of Acts chapter 1, and it give us, Lord, direction in this last day. Today, bless the lips of clay for the preaching, Pastor Hero, Lord. Let the anointing be upon and for all the ears of the listener. Thank you so much. We give you the glory as the action and your manifestation, Lord, will be each every one of us today. In Jesus' name, amen. Praise the Lord, everybody. Let's worship the name of the Lord. We are the people who loves to worship the name of the Lord. Hallelujah! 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 The Holy Ghost, the power of the church. Naman ang katapanagin na siya, kung wa kay Holy Ghost, wa kay gahom. No Holy Ghost, no power. Praise the Lord. Holy Ghost, the power, yes. Amen. Praise God.
testimony ko gamay. Nagsaray ko ang testimony ko. Gabi naabot ni ikan sa Bohol. Uban sa atuang district presbyter o sa atuang assistant superintendent ay nag-attend may sa Bohol o sectional conference. Abi na mo, sa pag-adto na mo sa Bohol, sa Yudra, ang pinakalisod nga requirement, ang RT-PCR test. So, nag-undergo kami saliva test sa Red Cross. Now, atong madunggan ng saliva test, simple o dali ra. Dili-dili. That's right. Kaya kung ba, mayon nga, talwakon ka na, pastor. Okay na, di na rin makumaikso. Laway ra yung sikapon, pero di na ordinan yung laway. Kaya pag-abot na mo ni Pastor Ernie dito, dali na siguro tama kumanan ni Pastor Ernie, kaya alam ako nagutan. Naghatag ng instruction ng Red Cross, dahil hati dito nagpaabot, matod pa sa nag-instruct, di pwedeng magluwa, di pwedeng muupo, di pwedeng magulihan, di pwedeng klima, o di pwedeng kananay dugok na laway. Kung mauna, disqualified, di madawat. Naon sa mga iwaton, itagaan ni tube o murag ipudo, nagsami, pangangahon ka pa sa Henry, tugutan niyo mga ang laway, ayon, dali, listen. Lisod kayo eh. May na lang mga igsoon, nagadaghan kong pundong laway. Kaya, tunga, raba, sa tube. So, sorry, sagot na ganyan. Anak na ni Pastor Ernie, siya, oh, mani. Huwag maging motor na puno. Concentrate lang ko rin. Concentrate sa ko rin. Dito pwede manluwa. Patuon na yun. Salamat na lang, taon-taon, mga 20 minutes siguro. Nito na kung naway. Si Pastor Ernie, akong gilingi, wak, pagyan mo to. Okay, siguro, akong ipamahaw, isa yung biyak. Hantod nga nakatunga ko, siya wak pagyan ko. Kung kaya, anak mo no, oy, ino siya na. Saan man eh, di man mo to, kayong alaway. Pagtaon-taon, uy, nagandaghan naman na. Di siya musulti. Kasi buhunong niya. Pagpuno, pagkatunga na yun, pagpasa na ito, pagkakuan na ika, di na maglaway siya. Naghanap ito, di mo na eh. Ako na, mangga na, slow tayo. Ito, yung laway. Mura rin mo na yung hubungan dito na ito. Way, istoryahan yung mga tao dito po, siyempre, lagi, discord man rin, kasuhin din na, tingulangan, lagi na ito, sa iyo ba? Laway na ito. Ang ayang tupad, na senior citizen, pag hatag sa iyang laway, gilapay sa traskan, sa Red Cross, di pwede kay lubog. Rigo na senior, lubog. Katong sa, inaran na ba? Ambot na kasi sa dugay niyang pinato si laway, naka-luwak ko ba? Kanang buwak, di pwede. Laway na yun na ambot sa klaseng laway, first class na ang laway. May ito na pag-check up na mo, gabi di ka na din matuta na, di kayo naglaway na. Maunang, naroon, okay na ano ni? Sige, may istorya, lingaw kayo istorya. Pagkagabi na malandong ko, nahonan ako, mag-COVID positive ko ini check up sa laboratory at ang mga laway. Result pa, sa result. Kaya makaugma man ang result. Nahunan na ako, muna na ko ito na. Kung mag-COVID positive ko, i-message ko sa Red Cross, yak na na ambulansya sa balay.
Ginervyos ko maayo ang katog. Kaya ko na, kerte ilang po kayo sa Ginoo. Sa Ginoo, di lang ko COVID positive. Kaya kung COVID positive, wala. Makuha ka, quarantine. Wow, tayo magwali ninyong maglaway. Mayo na lang mga igsoon nga negative. Karon, bulokap na ticket panong sa Bohol, sa Tagbilaran. Ang negosasyon ni Pastor Ernie o sa LGU sa Bohol from 9 o'clock na upload ni alas 4 na sa hapon. Sila'y magtuod sa inyo ang asawa to. Kanang mga hotel nga credited sa LGU, pailistan. Eh di ko say. Oh. Okay, 5-star ang mapigaan. Pagkalisod, sundot sa Bohol. Antod na na-approve ni, hindi pa ikay ni. Pag-ulit na mo, gabi, nahapon pa sulit rin. Paglukat na ni Pastor Ernie sa ticket, nakiglalis siya mga iso. Kaya na-expire na nga mo ang PCR test. Kaya ang PCR test, 48 hours na. Ginanong ko na namin. Ingon ang mga taga, di mo ka uli, sir. Kay, supra na, expire na. Palaway yun na sa tukusap. Ito pula, nasa nito luksyon niya. Ginoo, tabang kita ng Ginoo. Eh, kuha na rin yung laway na bilin. Hangtod nga, nakiklalis, ergo Diyos na sulit. Itagaan niyo mga tingnan niyo sa office dito sa Pascat. Tamo na'y bahala manubag dito sa inyong lugar. Ha? Basta, sorry, na-expire na ng inyong RT-PCR test. Ingos mas doon mo. Kasi yun, sige, kaya na malakas. Kami na dito. Ang doon nakasakay. Karon, di man dito kagawas ng peer, mga igsoon. Di na mo ang atong inspection. Wala may bitso na now, kung ba't mo, bitso na wala. Ay, nagkakort siya. Ato dito, ito ang voice screening dito. Ikaw kini, Lord Jesus. Hallelujah. Tanong-tanong biasa kami ni Markuhay ko ang tiro. Pero ang Ginoo miling. Ewan mo sinita po. Pag naog yun lang, di pa nabigyan niya security nga ato, hinapit sa tiro kung na naglakan yan. Anak niya ikuwag tanan. O, diyan gawas. May nasundan. Ano sa tingin? Muli ati, okay, ka-upgrade. Why inspection? Isunod ni. Ingon siya, di pwede, ako dito. Tingnan na mo. Anong pwede lang ito usa? Kami di man. Sige sir, sunod lang mo sir. Mo na nagabukit ni Maya. Nagawa ba? That's the power of God. Salamat sa Ginoo. Nakaingon ko mga igsoon nga, naabot pa sa sipo, pero sukit-sukit lang kita. Kaya na naman, yung naman bidaan sa ako ang barangay. Pastor, mga ito kasbol, kinakala na, 48 hours na ka dito. Sobra ganit ka, RT-PCR test ka doon sa. Okay, sarili kayo, babaya ka rin kang sarang makita mga pastor. Okay na tayo, okay na tayo. Okay, ready. Bilin ka rin pala kami, yakin mo rin. Nakaingon ko ba? Gining panahon na. Mao na gining panahon na magtinarong na taso na. Mao na panahon na mga iso, ato ng tanaw ng ato mga kaugalingon. Sa ato ang check-up na nato tungkol sa takaanda sa pagbalik sa Ginoo. Mauna man yung mga iso, wala naman kailain. Mauna ni mga kaisuunan. Kung salamat sa Ginoo, salamat sa Diyos na nag-aabot ni Pastor Ernie gabi, mato pa ni Pastor Aman. Tanawan ko nung sa likod kasi na yung pulis, iubot na puntar. Niko, sige lang, mura dito ang sakyan na bukod kami. Baka may record dito. Pero salamat sa Diyos mga isuon niya. Grabe ka-exciting mga isuon sa ako ang biyahe. Tungod aning ato ang restriction doon mga kaisuunan. Amen. Sa pabayron pa may 2,000 plus ang bayad kada usa. Kami pa'y ipaan to so patungo sa laway, kami pa'y ipabayad.
O nang ayaw yun na, kusik-kusikin inyong laway. Agos, mil kapin ang anak-anak kanakan. Amen. Hindi inyo nang iluwa, tunla na ninyo. Ay na ninyo usikin. Para pundo na, ay muapot ko niya panahon, what the most Red Cross, sirit na nito. Clap your hands to the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God, glory to God, glory to God. The Holy Ghost, the power of the church. The Holy Spirit is the power of the church. And without this power source, the church may look good like a new car sitting in a parking lot, but we won't get anywhere. Ang usa ka iglesia na walay gahom sa Espiritu Santo, nindot siya sudumon. Apan sama siya sa usa ka matahong kasakyanan na nagparking lang sa parkinganan, apan dili makabiyahe bisan asa wadto. Kaya katapusan sa mga adlaw, wala ka mahibalo, unsang orasa, unsang alawa, unsang takna ang pagbalik sa Ginoo. Apan ang atong nahibaluan na ang Diyos haduol na bumalik. Hapit na bumalik ang atong Ginoo, mga kaisonan. Kung ang Biblia na gayon, mahitabo, kining tanang, mga butana, ingon pa ni Apostol Pablo, ingon pa ang pulong sa Diyos, ihat ninyo ang inyong mga mata sa kaitasan na nagalaw na ang inyong kaluwasan. O sabi pa ni Apostol Pablo, dili na ni panahon na kita magpabilin sa pagkatulog. Apan panahon na kita mumaka aron magpanasigon diha sa pag-alaga sa Diyos. Tingnan sa Diyos si Elijah, kaon, inom, o tulog, kay ang panaw taas sa kaayo. Buti pasabot mga kaigsonan, dunay panaw nga ato ang giapilan, dunay panaw nga ato ang giabanan, dunay panaw uban sa Ginoo, dunay panahon na kita maluya, dunay panahon na kita gutmon, dunay panahon na kita mapugaw. Apan salamat sa Diyos, ginalata niining mga lapit, arong pagkaroon ka, arong buhiyon ka, arong nasigon ka, arong limunon ka, arong nakapanayon ka sa panaw diha sa pag-alagan sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus said, upon this rock I will build my church, and even the gates of hell shall not prevail against my church. Friends, brothers and sisters, this is not the church of Pastor Henry Pisanyo. This is not the church of Brother Henry Gillan, but this is the church of the living God. And even the gates of hell shall not prevail. Panahon sa pandemik, ang binato mga kaisunan, ang simbahan, ang mulaton, dili maguswa o dili maglambo. Apan salamat sa Diyos, iyang ipamatudan, daghan o uhaw, daghan o gutom, daghan ang anunay kahinang diha sa presensya sa Diyos. Somebody clap your hands to the Lord. Hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Living the Christian life without the active participation of the Holy Ghost is impossible. Ang pagkinabuhi ng Kristohano, kung wala ang aktibo na partisipasyon sa Balang Espiritu sa imong kinabuhi, imposible ang imong pagpangalagad sa Diyos. Kinahanglan masabtan ni sa matag usa nga magbakuntan ining Balang Espiritu tungod kay kung wala ni sa atong kinabuhi. Sumbihan ko kay I would like to tell you frankly, straight to your heart, dili ka kalahutan nining mao panahon. This is not a showbiz. Amen? Dili ni pagpapahay din. Dili ni pasiksihay din. Dili ni paninutay lawas din. Dili ni paninutay piste din. Ang atong panaw, wala na may manong sa unahan. Unsay ng bago. We need the active participation of the Holy Ghost. Nakinahanglan ta sa atong kinabuhi.
Ingon bitaw ni Apostol Pablo, don't give place to the devil. Ayaw tagay o panahon, ayaw tagay higayon ang demonyo. Kaya ang demonyo, gamay na ang ipalita, ngayon na musulod na sa imong kinabuhi. Apa ni katapusan sa mga lao, kinahanglan na kita mga igsoon, magpaligot-tutol ka na diha sa pagkalagad sa Diyos. Wag na'y higayon sa kumpiyansa. Amen? Holy Ghost is the power of the church. Even the gates of hell shall not prevail against this church. Because the church of the living God is naturally strong. Naturally strong. Mawit na hantong karon, nagpabilin yapon na nagbaro, nga malingon, because you are naturally strong. It is the most invincible, indestructible institution or organism. The book of Ephesians, the book of Revelation, it is a glorious church. It is a triumphant church. Oh, hallelujah. Hallelujah. I am so glad that I belong to the church of the living God. I am so glad that I am belong to the church of the Lord Jesus Christ. Because the church is the body of the bride, or the bride of Christ. It is the temple of the Holy Ghost. It is the temple of the Holy Ghost. Ingon ni Apostol Pablo, kung adunay usa ninyo magsulti o nagalain-laing pinulungan, wala siya makigsulti sa tao, but he is talking to God. That's why do not despise talking in tongues. Huwag mo kay balog unsay inyong kahimtang atubangan sa Diyos kung magsulti taglaglaing-laing pinulungan. Ingon ang Biblia, nakikistorya ka sa Diyos. Muna yung si Pablo tinguha, matagkaroon niya. Doon na kay pagsulti sa naglaing pinulungan. Kaya sa panahon na magsulti ka sa naglaing pinulungan, you are talking to God. Kung ginoon ng Espiritu Santo langin mo, na maoy, naghatali mo kagahong sa mga istorya sa Ginoo. Di na ka makakon. Because you are talking to God. Your spirit now has a connection, and the mortal connects the immortal. And when the mortal connects the immortal, everything is possible. Oh, I am talking to God. Bakit ka naman ay isoon ang uman? Di kayo magtinguha lang, magsulti sa nagkalain pinulungan. Pero ang pagkakaiba ng Apostol Pablo, nakikisurya ka sa Diyos. Unsa na lang kung ang pribilyong oportunidad na makikistorya sa Diyos. Kung ganahan ka, makikistorya sa iyong pastor, malipay ka. Oh, abinin mo, nakikistorya ng pastor, grabe mga insights, grabe yung mga advices, grabe ang iyahang mga guidance. Nako, how much more na bato pa ni Apostol Pablo, you are talking to God. Nalikat na sa kahaponon, doon ay Holy Ghost explosion. Doon ay pagpupo sa Espiritu Santo. Unsay timailhan sa tao na nagadawat sa Espiritu Santo sa diha nga siya magsulti sa nagalain-laing pinulungan. O ang Biblia na ingon pa ni Dr. Lucas sa tanan na nagadawat sa malaang Espiritu kakunsaran siya gahom. But ye shall receive power. After that, the Holy Ghost is come upon you. No Holy Ghost, no power. Ang malaang Espiritu, apli, bukas sa matagusa, timuhaon na tumi. Kaysa niya, na magsulti ka sa nagalain pinulungan, nakiksulti ka sa Diyos. Hallelujah. Maugay na, ingon ni Apostol Pablo, it is unspeakable joy. Hallelujah. Dili mahubit, Pastor Ronnie. Dili mahubit ang atong pagbati. Dili mahubit ang atong kalingan. Why? Because you are talking to God.
Hallelujah. Sugot naman lang nita rapture na. Kaya kumantang ka daw sa likos, hala na lang nita ng rapture na. Why? Because you are talking to the Almighty. Hallelujah. Hallelujah. Kung sabihan mag-istorya ka sa Diyos, mga kaigsuunan, ang tao di kasabot. Dili kasabot ang tao, pero ikaw o ang Diyos lang ang nag-istorya. O ang Biblia nag-ingon, ang Diyos lang ang makasabot ni. Di pwede rin maminaw. Why uso di ay sa pagdawat sa Holy Ghost ka ng maminaw. E pasig imong ilipat ang insulti. Mga ang Diyos, wala na nag-allow na masaktan mo ang iyang isulti. Amen. Right. O na tinuod na si Krito, sila rin duha ng isulti. Yes. Pina na kayo na. Ay, saba ha, si Krito. Bisag mo saba, paka, imong palimot, wag na kasabot, mo. Amen? Because you are talking to God. Yes. O yan, di ka magtinuhaan na. Amen. Labaw pa na, mga kaigsuunan, sa pagwali sa pulong sa Diyos. Labaw pa na sa pag-awit at ubangan diri mga ison. Labaw pa na sa tanan. Tinuhaon na ito na. Kay pag-istorya na sa labaw, mga kananahon. Hallelujah! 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 O sabihan, ikaw, kung sarang sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo, maghatag ni mo kagahong. Ang Biblia ngayon, and you shall become a witness. Everybody say witness. Ayaw pag-witness, uwa kay Espiritu Santo. Because you are a fake witness. Sabot ka. Piti ka na saksi. Pagkatuloy mo ng Ginoo, ay sa mong wali-wali, ay sa mong tudlo-tudlo, pabilin sa mo sa Jerusalem. O niya na mo tudlo o wali, sa niya kakonsara no, o kahong. What's the purpose? Anon, mahimo kang genuine na witness. Ang tinuod na witness, di na sigunon. Di na kinahanglan na imo pa ng diktahan, mandalan. Witness ko na. Kaya pahaw na ko sa iyong imong duwaton. Tanawaran ng mga puno sa Espiritu Santo. Tinuod na witness, maupanay. Mag-message, pastor. Tol, ato na ta, tol. Magwali na ta. Saan naman? Tawahan na ay nasika. Ano naman? Puno sa doon. You are a witness. When you speak or you spoke in tongues, you are a witness. Amen. Kau na, bisag ugnan ka, bisag badlungon ka, bisag naay pagsulay, way makapugong sa imong bakbak sa pagtutyag o pagsulti, unsa ka maayo ang Diyos, unsa gihimo sa Diyos, sa imong kinabuhi, yung sa nakanuha sa Diyos, nga naman, ay way makapugong sa tao, matunay ako sa maraming Espiritu Santo, kay sila, saksi na tinuod, na gikan sa Diyos. Hallelujah! Hallelujah! And you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. And ye shall be mine. You are mine. You are mine. Di na kong wadto sa kalimutan. Aron ako kumbensyon ang mga tao. Nagamanan ko. You are the one who witnessed me about my power, about my greatness, about my goodness. Because you are my witness. You are my witness. Ako kang saksi. Ug sugad nagibuo sa Dios, sa Ginoo ang iyang Espiritu Santo na ang Biblia ngayon, they turned Jerusalem upside down. Nalukot ang Jerusalem, Pastor Henry. Pastor John. Kaya kami ni mga tawana.
Ito pa sa itong assistant, o ito pa sa itong presbyter. They were unlearned men. Mga tao, walay alam. Kabisag-kitsahan kung di mo nag-ABCDEFG. Wak kayo ba o sa nakakapit? Pero, doon ay pangkitabo. Pangkitabo. Kumit ang meaning mga kapatid. Naglibog ang mga nagagpuan, mga kaisunan sa mga Parisiyo. Nagpuntanay, nga naman eh. Kinsa man ni sila. Ngayong daghan man ang nakapit o nanuo nila. Isusi ang background. Kini mga tawhana. They were unlearned and ignorant. Wag nga ibisin ni. Amen. Pero ano man eh? Unsa man yung kahit kabuha? Kini mga tawhana ka. Nakiglakaw ni sa inanlang Jesus. Ninawat ni sa kahon, sa Diyos, sa Ginoo, na puno ni sa Espiritu Santo. Tanawa ikaw, mukanta ka, muwali ka, mutudlo ka, kunya puno ka sa kahon sa Espiritu Santo. Di na makita ang imuhang educational attainment niya. Ang makita diya, himaya sa Diyos. Kahon sa Diyos! Kahon sa Diyos! Bisag unsa pa imong naabot, di na makapaglibaw sa baligo sa kanon. Hambukan pa ang tao ni man. Di makapunta na kadaghan ang kurso. Yung pilang bilidad ni Mulay. Kaya kada kurso pa katuig kayo mo na po kurso. Kulit ang tuig istorya. Amen. Pero kung puno ka sa Espiritu Santo, ibuyan ka sa kahon sa Diyos. Isa ka yung kumitsya, dinihukan sa Diyos. Sa dihinan, sa alagad sa Diyos, ni Propeta Elias ang babae, tungod kay buutan ka, tungod kay imo kong ipakaon, imo kong ipapuyo, imo kong ipainom, imo kong iatiman, tagaan kang anak sa Diyos. Kapag ako siya reply sa sila may kuman, ayaw pagtiaw alagad sa Diyos. Kumidyanti ni sila yun. Oh. Don't joke with me, man of God. Hallelujah. Ayaw pagtiawin! Kalimot mo sa hay, inon mo sa inyong pastor, ikaw ba, muabot ang iliw, nagatupon na sa Diyos. Naibimuak niya, Pastoroy. Ay, kumidya niya, Pastoroy. Isang kumidya na, dinihog ka na sa labas. Maabot ang adlaw, maminyo ka. Hindi na may po, Pastoroy, naginod kong kayo tao, Pastor. Oh, naginod kong ng punaw ang imong bana. Bagay-bagayon ka na sa Diyos. Pero kung di ka naginutog na, praise, salamat sa Diyos. Amen? Ang importante, doon ay kabog ang bulo ng mabigyan. Amen? Yung anak kagamhanan ang Espiritu sa Diyos. Nabisag ka kayo mabuhi. Bisag mga bukog, mangita pa, o kinabuhi, magkita pa sa iyahang kasakar ng bukog, mga igsunan. That's why, do not despise, do not underestimate the power of the Holy Ghost, because the Holy Ghost itself is our Lord. Magpuyo, nino ang Espiritu sa Diyos. That's why, church, you have the power. The Holy Ghost is your power. And you are the true witness. Amen? Mauna ka kung kita mo itinuod na saksi sa Ginoo na kadawarta sa Espiritu Santo, magkaroon na sa atong kinabuhi. Amen? Hindi ka itong nahitabo ron, mga ison, pahinumdom na nasig na nila ito. Ang uban, updated kayo sa internet.
Oh, 666 na. Hapit ang balik ang Ginoo. Sige na lang istorya sa internet. Ang pangutan na ikaw, nag-andam ka sa pagbalik sa Diyos. O nag-busy ka sa way kabisihan na. Amen? Kuwahiran ninyo sa balita. Biblia mo isusiha, huwag pa na may tabo. Nakalatig ka na, kay ka na, pulong na sa Diyos. Anong nagpapagita mo na, anong nasikon na, nga magtinarong na na, kanaw na na ito pagdalimon. Unsa na, ang ato ang istado, ang lumahan na naman, kung ginawa, haon pa sa kabalik sa Diyos. Ano nila natin mga isuon, ang excitement, kaya ang Diyos, dili man musulti sa adlaw sa oras utak na. Imminent man ang pagbalik, buto sa imminent at any moment. In a twinkling of an eye, and God will come back to a happy church. Kining simbahan, kining iglesia, mamalipayon, bisag kay pagsulay, bisag kay problema, bisag mahal mga kalistanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Ingon pa ni Apostol Pablo, ang Espiritu na nagbanhaw ni Kristo, mausap na ang magbanhaw ninyo sa umabot ng adlaw. Kung gusto rapture, di ba rin pinagsanay, kanang gusto na, kanang upang nabili, ayaw na kuksa, ayaw na yung rapture, ayaw na, kasi kailangan siya magpabilin din. Oh, kasi gusto rapture. Tapos ka mo. Parang kung makita niya, gusto marapur yung magupangan. Okay? Kadas ko lang naman. Magtagulo, hagyong ka po kila. Lord, ako kagugutang rapture na tayo mo. Ayaw tayo. Ayaw tayo ang lamong na mo. Ayaw na mo na mandari rin. Ay, nabuti ang Ginoo. Yes? Kung gusto kang marapture, imo ng Biblia, ang nagbanhaw ni Kristo, ang Espiritu nagbanhaw ni Kristo, mausa din Espiritu maato ang gawato. Kanya kita ni mong hapon. Salamat na lang, ano na yung programa sa section, sa district, Holy Ghost Explosion. Kung sa purpose, ano ang mata ko sa nato makadawa sa Espiritu Santo. Kaya nangyay ka, updated kayo sa internet, na, grabe, sige lang ang pamasa o mga link na, mauni, hangtod lang yung gipasahan, dinil-views na. Ayaw view mo, papaksin, sisiksik na ba na? Pagbubuti ka sisiksik, tao mo na sisiksik. Diba? Sige, pamasa, updated kayo ka. Ang pamunta na, kung sa kaka-updated, sa inyong kaluwasan, as of this moment. Amen. Di mo ba gatiman ang Espiritu Santo? Ha? Nagampo ka ba? Di mo ba giatiman na nakasulod ang Espiritu Santo? Kaya ang Espiritu Santo na bayan ng Biblia, mahiumpos mo. Mawito na yung sa pano, grip na! That's fuel. Ayaw mahiumsa ang Espiritu sa Diyos. Pero sa mani, ang Espiritu sa Diyos, Pastor, mahiumpos. Ganahan ka musimba, hindi ka musimba. Parang i-convict ka sa Espiritu Santo, bata kung baptize, kaya hindi ka matag. Sabi nito ng pastor ay nag-upos, ako na nag-upos, Espiritu Santo. Pinay pagpaglat. Ano ang ganahan ka mo pagpas, pero pinay ko kaya hindi ka mo pagpas, nag-upos, ito ang Espiritu Santo. Pablo, ihiklin ka natin ang pagkakabugat nato. Manuhol ka sa trono sa kaluoy sa Diyos, kay tuwa dito ang
second trip na namin, pastor. Pumunta namin second trip. Ay, nagupunta na, kaya di naman ko niyong makita na. Kawas na di ko bukauban. Kaya kita yung buhat mo second trip. Pag-ampo lang yun na. Ano lang pag-ampo? Kasi pag-ampo ka na di ko kauban. Tutas impirno, tinira ng sakit, alay mo na kayo ubos, isang impirno, di ka mandok. Ano na yung impirno? Di ka mandok impirno, ba't di ka mandok impirno, sister? Ano mandok mo gusto? Ano di mo ka mandok? May makakurang. Ako dito sa impirno, Pastor Ernie. Iwan ang Bible, grassing of death, kana bang pangakot sa hipon, hilak. Di lang kami ingon nga, ano kong biig? Wala nila lang ito biig. Sige lang, hila, takot. Mga tao dito, naghukdong. Abot, tinuod pa ka. Bultin na nila. Sige sa dito, makita siya. Ako na naging sabi, ako na sabi. Ako nakita siya dito. Murag kaila, mana. Murag, tupan, mis, boleh ko si explode na. Kita sa buhok pa yun. Hindi magaling ni Baybalan ako kay mauna yan sa leader. Hala, impirno sa ka. Okay na. Ngayon, di ba mo sa mga nagyan, Pastor Ernie? Happy ko ako, siguro yung panggit. Hala, nalbiro dito. Eh, kung sa akong ibang pa ito pag-ulit-usik sa plastic. Hindi yung daraan ang sada. Kaya nalipay na kasi siya ang nakabanda. Oo, ano na yun sa mapagkakupalan na nalbiro naman? Alam nga, ang tarpulit, gawas ako. Hindi mo ganahan anak ko eh. Labi na tupad-gad mo ng laway. Kasi mayataka na akong TL. Mau di ay. Impirno nun ka. Narihata. Kita na ba kadiri mo? Ako ko isunoy yun ang impirno. Holo! Nakita sa unahan! Kita mo buwan. Kenapa kailangan natin? Asa, kenapa? Ang talikod pa na nagpamukpok sa lughan. Kailangan ko niya. Ako mo na nagbali. Ako mo na. Asa ba? Pastor! But we are, hallelujah, committed, hallelujah, sa atong kaluwasan sa Diyos. Kamu na galing, kamu labaw namin. Kaya ang hukom sa mga pastor, duha. Iyakaw galingon, o ka-membro, kaya may pastoran. Mga na kamo, membro, way pastor, ang tutang, kinsay ng umanon sa ginawa ninyo. Ginawa ba eh? Kanang way klaro nga. Asa membro. Murag na ay island happy, na ay kanang mall happy, na ay church happy. Wala hindi ko ba ito sa hukom? May ingon ang Ginoo, isa may pastor mo. Nanilimi ka. Huwag ako yung mutulo, ako inon. I am not available. Sige, bitaw ko kumulitawan mo sa unas, nakuha mo mo. Karon! Ako yung Ginoo nakabot na diri. Balik ka na asa mo bigkato na purgatorio.
Matambog sa huli ko sa isto. Hindi lang nakakamakap dito. Kinuha ko na ko yung mga utana. Kaya ba ako na ko na siya kung siya ito ba? Hallelujah. Ya, di na ko kasi mong mata. Yan mo na pati ka-delivery ha. Kada birthday mo ha. Puno na ba na inyong dire? Di na naka-bribe na mo nito anak. Wala kayo na. Doon ito kami nasa birthday mo. Sorry sister. Musulti yun sa dito. Eh, wala man tayo matako at ugalan sa Diyos. Kaya kung kami ang kabuto, mabitaw na, ingon si Noe, daghan kayong, masulit rin ba? Ingon ang Biblia, daghan kayong misinggit. Noe! Amin! Hindi! Yes. Ingon si Noe, wag na mo ang Diyos mo'y nagsarado. Diba kung ano ang Diyos mo'y nagsarado? Kaya normally, ang tao, maluoy man ka. Sa gula ninyo, boy-boy usahay. Pastor abang, palisod ang paya si Musa Diana. Ano ka naman ako? Lehi ko gamay na, Tor. Hindi ka lang ko. Kung na ang Diyos mo'y nagsara. At kung sinuwi ko tanan, why hindi maluwas? Dakuan ang harap. Anong palabikon man itong mga mananak na namin mga tao. Pero yung Noe, di mahimo ang Diyos mausap na sa atong kaluwasan. Hindi kami lang ang magwali. Kami ang magpuno sa pulong sa Diyos, sa kaluwasan sa Diyos. Ang Diyos, mo'y tagihan sa kaluwasan! Kaya kung di na magkinarungan Pastor o Biblo, di maluwas. Kaya tinon. Amen. Kaya tubangan sa Diyos, ano may Pasko membro ba? Puro mo tayo ng kamot. Kaya hindi nyo kamo rin ng kamot, kaya kami si Igualin ninyo. Dili, kitang tanan na ng kamot. Kaya di ta gusto mga kaigsuunan na ibalik sa Ginoo, makaplaganta na di andam. Mabitay hinungdan salamat sa mga buluhaton. Ikon si Pablo, kininta ng mga buluhaton, gitokon, aron paglikon, pagkasi, aron anda, ang mga nato sa pagbalik sa Ginoo. Kaya buhay na sumunod ulit ang mulawa sa Holy Ghost. The Holy Ghost is free. The Holy Ghost is the power of the church. The Spirit of God mauni mo, transport mo panahon sa rapture. Ayaw sunod-sunod paminawan ng mga doktrina sa gawas na dili nila po sa kalawasan. Pasanti na sila. Di magana ka interesado. Ayaw ko ba nila? Dire ka sa pulong sa Diyos. Kaya mauni, magkakaroon nino sa kalawasan. Ang problema ng mga nato, mas kumuhay pa nato na ang mga tao o ang mga pulong na dili back up sa pulong sa Diyos. Amen. O na mga igsoon, karon mauni ang eksaktong higayon. Kung gusto ka na makabaton sa gagong sa Diyos, dawaton nimo ang Espiritu Santo. This is a very basic of our salvation. Amen. What I like pinaka-basic. Baptize in Jesus' name, pinaagi sa tubig. Dawat sa Espiritu Santo, pinaagi sa paglitok sa galayang pinulungan. Mauna na ang sinugdanan sa ang sa iyong kaluwasan. Ilang Espiritu Santo ato nini kinahanglan kay gahom ni sa iglesia kay nasayod ang Dios nga niining kalibutan na in this world ye shall have tribulation, but be of good cheer because I have already conquered the world. Ingon ang Bible, wa na tay pangulipas. In the book of Acts, wala na ako ma-locate sa akong una-una. Ingon si Apostol Pablo, ngadto sa mga tao. Ako na mong gitudluan. Ako na mong nangiwalihan. Kung naapagani na impirno ninyo, wag na ko'y labot ninyo. Saan naman ang winalihan na Pastor? Morning, wali. Sabay aning vaccine. Di naman ito cute-cute. Iwa ka na kayo ba? Ini mo, hindi mo balik na. Di na ko Pastor Henry, pag lunes, ano? Di-impress ko sige mo, di na ko sige mo.
Prepare. Yung balik na. Ay, dali, hindi na prepare. Prepare na. Amen. Amen. Yung wala na ba, makapito na yung Bible. Ato sa ato, ay na panaw. Karena mga maplos, kinalagino pa doon. Amot lang, sa ako na ninyo, kanakong sa... Kanang mga tuho, okay ayon, magtupad. Maluwas ang usapot, mamag-tuition kita, babayag laki ba? Maluwas ang usapot sa inyo. Ingot to ang membro sa una. Di ko suot na pastor. Mau na kada tuog na mo. Kapuso na akong diil sa mga sawa. Tapos, hindi mo na Brother Roy, di si Lucy. Susawa na mong kapos na. Glorify body mo na. Amen. Oo lang. Ingo na Bible, pag inasigay mo, Yes. kaya ang panahon, gamay na lang. Yes. Redeeming the family for the days of evil. Maulit panahon na magtutulog at mas pag-alagan sa Ginoo. Maulit panahon na magpagamit na sa puluhatong sa Ginoo. Maulit panahon na mag-aron na sa ato ang kinabuhi. Diha sa Ginoo. Maulit pinagkakain mag... Kaya pastor, kung doon kayo pumabalik ang Ginoo, ano magbukot man tanin? Kung doon kayo sa bumalik, panalanginan sa kanyang pahay. Okay, magbuko, madugay mo balik ang Ginoo. Panalanginan mo siya. Pero ikaw, ang kayo panalangin mo na nagdalik ka. Hindi ka kalimot ka na. Hindi ka kalimot ka na. Ampo mo, Lord, balik na. Lord, balik na. Lord, balik na. Ano sige mag-ampo ang Ginoo balik na? Nagsalit pa ka mag-ampo, ang Ginoo balik mag yun na. Isusod kayo ay. Dagang may rumon. Buwang ka, may likayan ka. Doon paganita, inutan. Ter, wala mo kayo kwartaro na. Wala mo kayo kwartaro. Kapag ikaw ba, buwang ka kaki. Okay lang. Lugay pa upaling ka Ginoo. Okay lang ka, magaling ka. Okay lang. Mura maghinay. Gusto ko nung yung kusubi. Okay na! Ano ba? Amen. Mubalik sa kanon, dugay pa sa mubalik pa sa naata sa Ginoo. Why problema? Ano ba? Kaya din sa kinahanin sa libutan, sama na, kanatas langit, kaya ang Diyos na puyo sa atong kakisasin, ang Ginoo na sa atong kakisasin. Di pa nalangin na sa Ginoo, kaya naghantag mga higala. Amen! Ingon pa ni Pastor Amado Perez sa Surrender, madon pa niya, mabuhi ka, away ka away, pero di ka mabuhi, away higala. Okay na mabuhi ka. Ako di ka away, okay na, pero tiniwat ay higala. O na, tinood ka ba? Di higala. O na, mahalali yung higala. Namadon pa niya. Sabta o ang una, yung nga, di ka parihag kita. Kaya ang uban ko, gusto mo intig sa uban. Mao lang diha na magsugod ang pagbukas sa relasyon sa pagkahigala. Amen. Right. Amen. Yes. Nakay na natin sa Ginoo nga mao na ginawa mo. Eh mo yung tukson. Amen. Di makapalupig kasi di ka kamao. Di ka palupig sa imong kaugalingon, pero sa imong kaugalingon, lupig na daan. Nawata na lang. Enjoy na lang imo. Ang importante, nagalang imo nga nag-enjoy ka na. Ay, sinilin ka na uban. Kaya ikaw lang Ginoo ang panalangin ako. Ikay, kung na ay butang sa imong higala, gusto sa na. Amen. Ikaw, biyanin mo kung sinabi na lang. Kuya, pasiktib pala sa kupit ng higala. Di ka gusto kong pasiktib sa Iba mo mga ison, ang pinakadili maayo na kinaiya na maabot sa atong kasintasin o sa layo, kining espiritu sa kasina. Kaya kung ang tao na ani, kalipay nila, kasakit. Makakita ka nilo sa sinina, sa wayo mo, kayo ba? Ano ba kung kayo kayo? Ngayon na siya, imuha pa ko, ang kaya may.
Ingon ka sa Ginoo, pakpak ko niya Ginoo, sahig ko Ginoo, o sa naman mong Ginoo, ako na sa sunod ali. Pagkatunan sa kayo sa ganyan. Bisod ka ni kaon, mag-uutay ka, may kaon, ako na pati sulina. Makikaikot mo. Anak kami, kaway kaon-kaon, pero nindot kang irupon sa sakyanan. Ikaw, kay kaon, sakyanan, doble. Suya ba? Right. Amen. O na iya. Di saying, nga bakba ang imo ha, isulti o di mayo, di saying pag nga bakba ang imo simba gidahil sa Ginoo. Mato pa rin masuramado, di ka mauwaw sa Ginoo anak. Sige panaway, sige panawot, pero ilang simpan, I love you Lord. Right. Hallelujah. Amen. Blessed be the name of the Lord. Kita ang langit, hindi mo ang langit. Pagka-Lunes, balik na tuwalis, pastor. Klaro, ito may tuon. Ibaw ka ganun ako katuon. Ibaw ba ka ganun ako katuon? Nagihinan ko sa huli ko, sa kato'y iwali, di para kiniya. Pero nagtuon pa ko, di kakadungaw ato. How many ministries sa huli ko? Unsa? To comfort, to teach, and bring you into remembrance. Piling maliha, di ba mo kalimutan? Bisa lang kung ba, ako sintino. Di, ito kalimutan. Ano naman yung kamot yuta? Kaya makunin, sakit panis baga ni. Di ba mo mga ison? Ha? Sabihan na torture akong utok sa pagpasalay pates. Kaya, nervyos ko. Di ba kung ano? Kaya, lagi, alam mo na akong kasi, mag-ubi, pasipika, dito, aripon ka sa ang ginagawa sa ko. Basta ba, ubi ko na sa pag-isog mo, pag-i-expand ko. Isa na. Ang asawa pa din ako, ikupor ko, isamotang ko. Iya ko ginan, na, aripon ka sa bulan, sa kaon ka. Kaya, ikuranti na ikaw niya, kung kaon ko, hindi ka mo upan. Ano mo upan ako? Hindi man ko pasitin ko. Ay, dami na sa dami. Naway mo, comfort na. Matulog na ako mga iso, kasi libre. Ako, katubong ko ng ilog, mas mga labaw na pagpanawag ng pagpunta, kaya result na ba? I-messenger, yung una ko na. Iya ko ilan na, masodo, napakasbalay ko na pa. Ina siya listing na, ipatanaw yung messenger kay ang result na, ang amo nito sa ramado na, okay na ni. Ako na lang, ikaw mo, masuro na yun, pagkailo na ko, puro ko. Biglang ko sumasagot. Ano nahulupan ka? Bakit tingin mo? Lawag kayo dito. Yes, ako anak. Yes, tanaw mo dito. Yes, tanaw mo. Kung saan tayo dito? Wala yung gusto ko kayo. Naliwa ako. Kaya mo si Jerry tinawag niya. Wala na pa man. Ay, galit. Tanaw. Yung military victims. Huwag na result negative. Hindi na ako pagbalik ang bata. Kanya akong hapdo sa akong tiyan, sa akong una-una pa, naulian. Ha? Mautong natrabi kung kao pag-uman. Yang naman, damay kayo tutok na nere ito, hindi ka pa kayo pag lagi. Hindi na kakawali. Ikondo na mong balay. Iya, pa-14 days po. Ibong mukit sa kahit. Di ka rin ako gikan yung pasik ang yung gubig. Ating rabang ko sa birthday, si Rolly, nakanatanakan. O nag-gubig pa ko ako, away lang ko kasi na, no birthday. Ngayon yung ko ba? Gubig ko? Huwag ko mag-inusara ako. Nagkahan kayo ng isubi-iso nito.
Salamat sa Thank you, Diyos. Lord. Salamat. Salamat. Kaya ka ba? Pagkaugma ako, namatay si Pinoy. Ayun na lang. Doon ay bakum ang iglesia sa Diyos. Pero kung ako yung bukay, ginoo, ginintog sa ulaway na po nini, sa imong hambilin na mo. Yes. Manuoy ka mga Lord. Tanaw na po sa kong mga silingan. Huwag galing mag-upol mo, wait mo. Kita pa rin mo. Pero sa'yo, insert ito mo na. Ay, ang mga kay Jesus ng amen. Ikataon siya, nasa positive ka. Grabe, dahil ginigil ay grabe na sakit. Ikaw kasi ka, ay, kapalit-talit ako. Wow! Pag negative, wow! Hallelujah! Salamat sa Diyos! Kaya tinatulunga! Kaliman ka. Bago rin ako sa balay, Pastor Ernie. Wag ko susunod sa mga asawa yun. Gara-gara niya. Wala ko niya akong gara-gara ka. Negative zone. Kung gara-gara ako sa mga sa uban ako. Diba? So ay ko ng asawa ngayon na may naglawas na. Wag ganit na kapasitig, hindi na umuuban. Salamat na lang. Ito na kay Espiritu Santo na nag-comfort. Maulit na ha. Doon tayo, Espiritu Santo. Mo rin maglipay na. The ministry of the Holy Ghost, He is our comforter. Ano ba mo comforter? Maglilipay niyo panahon sa iyong kagulatan. Amen. Isa na ikagulatan. Iyon na Biblia. Sa kalibutan, naghantag kagulanan. Dahil kagulanan magkaisuunan sa itong kahintang. Kagulanan mga igsoon sa ato ang mga butang na atong ibuhat di himo, particularly sa atong paginabuhi. Pero yung Ginoo, peace I live unto you, that the world cannot give. Yes. Kinsa may magkalinaw ang Holy Ghost. Kaya ang bugma sa Espiritu Santo, uban ang bugma, kalinaw, kalipay. Kaya pangandoy sa bunga sa Espiritu Santo, kung dilin mo, una, madawa ang Espiritu Santo. Amen. Wala nang tagna sa kahapon. Wala na dito yung rason. Gusto maging katang mga sa rason. Lahutay ka. Kung sundihan na magdita na lang tayo, kuha tayo Holy Ghost. Because the Holy Ghost is the power of the church. It's the power of the church. Mauling puhunan sa unang iglesia sa Book of Acts. Wailain silang tools. Holy Ghost. Kinsa man ito ilang mga speaker? Pedro? Grado. Unlearned, ignorant. Pero sa usalang kawalihan ng puno sa Espiritu Santo, Trismel! Kapit ang nakabit. Kaya kayo kayo, si kung kinig si Bahan sa sisi, panang-aning kupone, kay panang-aning kay nagpuyo ang Espiritu Santo. Huwag makakukong sa liho sa Espiritu Santo. Huwag na din naman ko, ang Espiritu na nagkukong, balay alapuanan sa Diyos. Kaya ang Espiritu Santo, tunay kagahong sa magbuha, sa mga mukha, ang posente, ang pinay mo, mahimo. Because we are the people or depend on the power of the Holy Ghost. What ay laing ipilihan ang Holy Ghost. That's why we cherish the power of the Holy Ghost. Hallelujah. Kaya ang panang nagitan sa kanila sa ato ang mga sinners. Oh yes, hallelujah. Ang pinaka-foundation ng Holy Ghost. Yes, amen. Mag-aamoy ka ang kalipay nga gipati. Di ko noon na yung bukma, sulod ng lughan ko. Saan na sulod yung lughan? Alam na kalipay. Di man ka immune sa problema. Naman tayo problema at sulay. Alis na na. But we've learned to smile even in the midst of our problems. We've learned to smile even in the midst of our crisis. Why? Because we have the power within. Amen. Now na mga igsoon, this is a very
basic principle. The Holy Ghost, the power of the church. You will be my witness, both in Jerusalem, in Samaria, Judea, and unto the uttermost part of the earth. We are the real, genuine witness of God, because we are the people who loves to receive, who loves to worship the name of the Lord. If you want the Holy Ghost, learn to worship Him. Learn to praise God. Manindugan ka na mga iso. Lord. No Holy Ghost, no power. Brothers and sisters in the Lord, we are living in a very dangerous time spiritually. And some people are falling out of the race. But this is our motto of this last days. In God we trust. In God we trust must be our motto in this last hour, as everything that can be shaken is being shaken. Ibutan sa imong kasing-kasing ang imong motto. Bisa kung sa'yo may tabi. In God I put my trust. Nagtinayugay naman nun sa atong pagpangalagad. Nagtinayugay na. Kaya di ang natay katapusan sa mga tao. Di natutubutan na mahulog ka sa patay ko ni katapusan sa mga tao. Oh, hallelujah. Sa ako nang isulti, this is personal. Di kaluwas ni mo imong papa, di kaluwas ni mo imong mama, di kaluwas ni mo imong ate, di kaluwas ni mo imong kuya. This is personal. Ang imong pastor di nakaluwas ni mo, kaya gigamit na sa ino, ano, tudloan ka. Ikaw mismo